Test natin itong panel board na to dito sa 8 inches speaker na audio line na kasama ang peso tweeter. Peso tweeter nakakabit dito sa dalawang ito, speaker na 8 inches at ang peso tweeter, at yung battery 5 volts 3.7 I mean. Okay, ito yung battery na 3.7 volts, yung peso tweeter at yung 8 inches speaker. O try na natin kung okay itong panel board na to. Okay, bigyan natin ang volume. Subscribe to Phoenix Emer. You can learn what you wanted to see. Yan yung actual na record ng sound at malakas talaga siya. May malaki yung pinakang panel niya. Kaya pag tinodo natin, hindi nyo na marinig yung boses ko. Yung package, may itong panel board ng Bluetooth speaker na para sa 8 inches hanggang 10 inches. At ano naman ng package, dumating ito. At saka yung remote. May remote siyang kasama. At may dalawang wires na kasama para doon sa connector niya. Itong maganda naman na pagkakabalot. Ito ang itsura niya, kagaya ng nasa advertisement at walang pinagkaiba. Panel board niya, ito ang itsura. Bali yung power on niya yung mismong nasa volume button. I-click mo at mag-clicker siya. Okay, tingnan natin mabuti. Meron siya saksakan ng auxiliary. Ayun, auxiliary in. At meron siya mga button, may panel, may saksakan ng flash drive, may saksakan ng memory card, may mic echo at mic volume, saksakan ng guitar o pwede rin sa mic. Ito na po yung panel board niya. Bali yung saksakan niya ay meron siyang connector. Bali ito ay para sa ilaw, sa LED light. Meron saksakan ng battery at saksakan ng speaker na mid-range, tweeter at saka yung pinakang bass speaker. Bali dalawa ang saksakan ng speaker niya. Isang tweeter at isang bass. Nung pag ito in order nyo, wala tong kasamang battery, kundi mismo panel board lang. May kasama naman siyang wire na 2 piraso na tulad nito. Yan, 2 pirasong ganyan. Tapos ito yung battery. May nakasulat din sa likod niya kung ano siya, kung positive or negative. Pero yung kasamang wire niyan ay may pulat, itim na. Kasi ito yung sa ilaw ng speaker. Ito yung sa antena, ilaw, kung gusto mo dito siguro pag ipatayan ng ilaw.
Okay, tingnan natin itong isang talagang unit na tinest natin na nakalagay na yung mga dapat ilagay. Ginamit ko muna ng battery ay battery ng battery ng tablet na 500 mAh sa 3.7. Ayan, nakakabit doon sa supply nya. At ito yung speaker na tweeter at yung speaker na dito sa Bluetooth speaker natin na tatry natin. Hindi ko na kinabit yung ilaw at antena kasi tatry lang natin. Bali pa-power on natin. Just listen to me. Will it never, never lose your mind? Get moment, enjoy yourself. Try to touch it with your loving eyes. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think of it. Ayan guys, sana nagustuhan nyo yung aking vlog dito. Napakita ko ang unboxing electronics gadget. Kung sakaling may mga sira kayong speaker na tulad nito, eh pwedeng bumili kayo na isang buo ng gantong panel board na Bluetooth na rin siya, auxiliary. Ipindutin ko ng isa at may pindutin pa ng isa, FM. Wala tayo masagap kasi hindi nakakabit yung antena. Bluetooth. Mga karagdagang kayong katanungan, kung saan ko nabili to, naroon po sa link sa description. At mura lang, nasa 400 o 500 plus lang. Ang supported dito ng mga gantong Bluetooth speaker ay mga tulad nito 8 inches at 12 inches. Pwede supported dito, kaya lang medyo malaki yung panel board nya dito, kumbaga para sa 8 inches na speaker. Pero pwede nyo gamitin siguro yung dating panel board nya, o pwedeng kaila lang ikat nyo para magkasya dito. Ang malaga ay meron tayong available na nabibiling panel board na kumpleto na para ma-revive natin ang yung Bluetooth speaker kung sakasakaling nasira. Isa siyang DIY na panel board na universal na pwedeng gamitin kahit saan, na supported ng 3.7 volts na battery. Ito ang kahalagaan ng aking pag-unbox, na merong bago nyo bilhin ng products, nakikita nyo yung kung ano yung actual na itsura at actual na motherboard, na makikita nyo kung advance ang inyong pangunawa sa mga IC nito. Kagaya nito ay 5 watts IC lang, malamang nagparallel lang siya dito, na hindi siya talaga stereo, isa siyang mono, kasi karamihang Bluetooth speaker is mono. Okay, hanggang sa muli, No Inside Gadget. Follow sa aking YouTube channel para ma-update kayo ng mga bagong gadget, mga ina-unbox at review. Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe.